Ano, uwi na kayo? Ha? Wala munang uuwi. Diretso na tayo ng Baler. Ano kayo helmet ko? Baler kaya? KYD sana. Baler kaya? Ang aga nyo, oh. Sige, ingat kayo. Ingat. So ayun, pauwi na sila. Shoutout sa mga Grab Panda na mga taga Bacoor, Cavite. So pauwi na sila. Tayo ay papupunta pa ng Baler. So since family outing naman tayo, sama-sama na tayo sa isang sasakyan. Okay. Oh, may pre-taste pa. Pre-taste yan, te. Yun, no? May pre-taste pa tayo dito. Pre-taste tayo. Magkaiba po yung kulay niya. Ay, gano'n? White po yung isa, violet. Tignan natin. Ito po yung violet. Tamis-tamis. Gusto mo? Ayun, no? Pre-taste daw, tayo. At paano kung hindi natin magustuhan, gano'n. Sarap eh. Magkano isa kanya kasuman? Sandaan daw. May puti po, may violet. Ay, violet. Ito po. Retake. Katnis. Kain ka din. Sarap. Anong tawag dyan? Ano? Ay guys, sa amin malalaki yan. Guys, kain kami ng kuman. Ayan. Free taste. Puting suman. Sarap din eh. Hindi tayo magkalat. Okay, let's go. Guys, dito na tayo sa pamilihang bayan ng Baler. Bibili lang tayo ng isda para meron tayong bibili muna tayo ng isda bago tayo pumunta mismo sa beach. Ayan. Marlen. Lulutuin natin dito. Pakubibili tayo. Gusto mo yan? Pako. Magkano? Parang 10 peso doon sa pote. 50.
Dito na tayo guys sa Digisit, Aurora. Maganda rin naman siya rito kaso nga lang yung panahon niya medyo umaambon, makulimlim. Ayan. Pero maganda yung view dito. Ayan. Ayan, labas na yung low tide siya ngayon. Kanina ang taas ng tubig dito eh. Ngayon low tide siya. Yung sa kabila maganda ang malakas ang alon. Sinong kasama nyo, Kat? Ha? Sinong kasama nyo dito? Ha? Okay. Ha? Ito, dito may starfish dito maliliit to. Ito, starfish. Ito, tingnan mo to. Ito. Wala yan eh. Bakit? Kasi kami namin dito tag. Ito, starfish to. Ah, di ba? Ayan oh. Di ba? Ayan oh. Oh. Ay, tignan mo! Ate, tignan nyo! Ito yung starfish oh. Nakita sa amin! Oo, ano yun? Nakita ko! Nalang kayo! Ang starfish! Oh my God! May starfish! Oh my God! Ala! Oh my! Oh. Wala ka gumagalaw. Ang liliit pa. Oh, ang dami na. Alam, daming ano nito. Ala, ito ba? Daming spike. Oh my God! Ano yun? Oh my God! Ay, ayun ang dami. Ayun o. Ito mas madami. Dito madaming isda eh.